people, welcome to my vlog. Kami rang tulo nag-travel. So ang atong vlog for today, imbitar taong kaon sa Paningto. Hi ka mga nice people. Adi anak kita sa Hilongos na doon na sila traffic light. So uso na day karon ang traffic light, no? Klaro ang akong TL. Ang akong TL display man kadali. Welcome Batomiti. Aduna na usab sila traffic light. Sana all may traffic light. May bigla ang ulan sa aming pagta-travel. Malakas ang ulan dito sa Matanog. Mura man ni si nanay ug si Carmen Cari pinayungan. Haman si Ate Mela. Where is Ate Mela? Ibang panganay. Oh, ito yan ang panganay ko. Nakauwi rin. Hi kuya. Dami ang anak oy. Isda? Tuna. Tuna. Sila ay masunurin. Hi. Uy, nagpading! Uy, magkanya! Asa man yung darling day? Wa naka-escape. Kay busy po tali iya partner. Oh, wa na lamang. Ini nag-istorya may kwali ni. Okay. Tingnan ko tayo mga anak na di sila mag-girlfriend. Oh. School muna before girlfriend. Istorbo yan, kaya mga girlfriends, ganyan. Uy, magkita tayo, sige lang tawag, kita. Namimiss kita. Ay, naku-istorbo sa pag-iskwita. Oh, si? Istorbo dyan ng Uy, sweet. girlfriend sa eskwela. Di ka makapag-concentrate kaya My sister. Sarap ng biglaang bakasyon. Hindi ka magpulis, kataas pa mga nika Kuya Michael. Everything on that one is like what's this? Chicken? Minyeng. Sa mamura sa mo lakaw mapon. Sa kuana sa Martes sa buntag siguro alas 5 ko no may mugikan dire. Sa buntag. Oh. Wa kay plano mo uli. Wa pa kay plano mo uli. Naglangan-langan man ning usa ka bata, oy, wa pa may plano mo uli.